Sumapit ang umaga ng gabing yon, ay nagsibalikan na sina Lolo Enteng sa kubo ni Lolo Ruben. Magbabandang 5:00 pa lamang ng mga oras na yon, ay naroon na sila sa kubo. "Ben! Magandang umaga!" wika ni Lolo Enteng habang kumakatok. Agad naman silang pinagbuksan ni Lolo Ruben, gawa ng hindi din pala ito nakatulog noong mga gabing yon. "Oh, magandang umaga sa inyo," wika ni Lolo Ruben. Matapos pumasok ni Lolo Berto at Lolo Enteng, ay napansin ni Lolo Ruben na wala doon si Lolo Juan. "Teka lang, asan si Juan?" tanong ni Lolo Ruben. "Ayun, Ben, may karamdaman. Nahihilo daw siya," sagot naman ni Lolo Berto. Hinayaan lang naman ito ng magkakaibigan dahil baka epekto lang yon ng inuman. Kagaya ng nakagawian, si Lolo Berto ang palaging nagluluto ng kanilang makakain. Si Lolo Ruben naman at Lolo Enteng ang siyang sasalok ng tubig at magpapainit nito. Matinding kumustahan ang ginawa ng dalawa dito kay Lolo Ruben habang naghahanda ng hapunan. Napakaraming tanong nito na parang inulit lang nila kagabi. Sinagot naman yon ni Lolo Ruben para malaman ng kanyang kaibigan ang nangyari sa kanyang pagkawala sa loob ng 1 buwan. "Nanalo nga kami, Berto. Pero kapalit nun ay ang aking sariling buhay. Baka 5 taon na lamang ang ipapalagi ko sa mundong ito," wika ni Lolo Ruben. Dagdag pa nito na hinihikayat siya ng reyna ng Baylan upang maging isa sa mga ministro ni Haring Rufus. Pero pag namatay ang kanyang katawang lupa, ay siyang paglaya ng kanyang gabay. Mamamatay ang kanyang katawang lupa, pero ang kaluluwa nito ay muling mabubuhay sa mundo ng mga engkanto. Ayaw kasi ng reyna ng Baylan na masayang ang angking galing ni Lolo Ruben. Nais niya itong gantimpalaan sa pamamagitan ng pagdagdag ng buhay ni Lolo Ruben. Ayon din sa gabay ni Lolo Ruben na si Artos, ay hindi niya maaaring patayin ang demonyong yon, gawa ng malaking magiging epekto nito sa balanse ng kasamaan at kabutihan. Maraming hindi kaaya-ayang bagay ang maaaring maganap kapag napaslang nila si Sitan. Alam kasi ni Artos na yon ang magiging hudyat sa mga demonyo upang basagin ang kasunduan nila sa langit. Kumbaga, naghihintay lang ang mga yon na magkamali ang mga sugo ng kalangitan para magkaroon sila ng rason upang maghasik sila ng lagim at makipagdigmaan ulit sa ating Panginoon. Matapos nilang masaksihan ay nagsilakad na ang mga ito upang puntahan si Lolo Juan. Nais din kasing makausap ito ni Lolo Ruben, gawa ng nangulila din siya dito ng 1 buwan. Ayon kasi kay Lolo Enteng, na lahat ng nagiging kaibigan nitong si Lolo Ruben noong mga panahong yon ay itinuturing niya ito bilang pamilya. Nang makarating sila sa bahay ni Lolo Juan, ay agad din naman silang pinapasok ng mga magulang nito sa kanilang tahanan. Hindi naman yon nag-alangang papasukin sila, sa kadahilan ng kilala na ng mga ito si Lolo Enteng at si Lolo Berto. Hindi naman gaanong kalakihan ang bahay nila Lolo Juan. Tamang-tama lang ito para sa 4 na kataong naninirahan. Pagpasok nila sa bahay ni Lolo Juan, ay doon nila nakitang inaapoy ng lagnat ang kanilang kaibigan. Halos mataranta na si Lolo Enteng dahil hindi normal ang init nito sa katawan. Animoy kasing init yon ng nagbabagang kalan. Nang makita ito ni Lolo Ruben ay biglang napatahimik at naging seryoso ang pagmumukha nito. Umikot ang kanyang paningin sa bahay
at doon ay napansin niyang merong nagmamanipula sa mga magulang ni Lolo Juan. Kitang-kita niya ang mga yon na parabang wala ito sa kani-kanilang mga wisyo at merong nagpapagalaw sa mga yon. Dahan-dahan niya itong nilapitan habang nag-uusal. Paglapit niya rito, ay inilapat niya ang kanyang kamay sa balikat ng mga magulang ni Lolo Juan. Maniwala kayo o hindi, paglapat dito ni Lolo Ruben, ay biglang nawalan ng mga malay ang mga yon. "Ben, anong nangyari?" Gulat na tanong ni Lolo Enteng nang makita niyang nawalan ng malay ang mga magulang ni Lolo Juan. Paglapit niya dito ay nakita niyang wala ang mga sariling wisyo ng mga ito, pero nakadilat. Si Lolo Ruben naman noong mga panahong yon ay umikot sa bahay na parabang meron itong hinahanap. Pagdating niya sa gilid ng pintuan, ay doon niya nakita ang mga damong nagsisiitiman. Binunot niya ito at inusalan tapos sinunog sa labas ng bahay na yon. Pagsunog dito ni Lolo Ruben, ay biglang binalot ng napakaitim na usok ang bakuran na tumagal ng 1 minuto. Hindi na kumikibo si Lolo Ruben noong mga oras na yon, kaya hindi na ito makausap nila Lolo Enteng. Alam ni Lolo Enteng sa kanyang sarili na merong hindi tama sa lugar na yon. Nakita din niya si Lolo Ruben na inihipan ang noo nito habang nag-uusal. Matapos na gawin ni Lolo Ruben ang mga bagay na yon, ay tumungo na siya sa kinaroroonan ni Lolo Juan. Nanginginig si Lolo Juan na parabang nanlalamig yon kahit napakainit ng kanyang katawan. Agad namang dumukot si Lolo Ruben ng mga halamang gamot sa kanyang bulsa at dali-daling inilapat ito sa noo ng kanyang kaibigan. Matapos magawa niya ang mga bagay na yan, ay meron itong iniukit sa lupang papag nila Lolo Juan. Tapos hinigaan niya ito. Pagkahiga dito ni Lolo Ruben ay biglang sumigaw si Lolo Juan na parabang nahihirapan. Agara naman ang pagtayo dito ni Lolo Ruben, tapos binura niya ang simbolong inukit niya sa lupa. "Atras muna kayo, Teng, Berto," wika ni Lolo Ruben. Tinugon naman kaagad nila Lolo Enteng ang ipinag-utos ni Lolo Ruben. Pinagmasdan lang ito ng di kalayuan habang nakikinig sa ginagawa nitong engkantasyon. Ayon kay Lolo Enteng, na parang kumakanta si Lolo Ruben ng mga lengguwaheng hindi nila maintindihan. Matapos yan ay biglang nagising si Lolo Juan na nakatingin kay Lolo Ruben. Nangingitim ang mga nanlilisik nitong mga mata habang naglalaway. Agad namang tumayo si Lolo Juan at walang pagdadalawang isip na sinugod si Lolo Ruben. Pero pagsugod nito, ay bigla itong tumilapon sa dingding ng kanilang bahay na parabang nakapako yun. Nagsisisigaw na ang nilalang sa loob ni Lolo Juan, gawa ng meron itong nararamdamang bagay na nakatusok sa kanyang katawan. Paglapit dito ni Lolo Ruben, ay parabang meron itong hinahawakan sa tiyan ni Lolo Juan. "Ano? Gusto mo bang ibaong ko pa to? Ha?" Pagbabanta ni Lolo Ruben. Tanging reaksyon lang naman ang naisagot ng nilalang na yon kay Lolo Ruben. Halos hindi na ito makapagsalita dahil sa sakit nitong nararamdaman. Habang nagsisisigaw ang nilalang sa kalooban ni Lolo Juan, ay merong inuusal si Lolo Ruben. Matapos nitong mag-usal ay tumigil din sa pagsigaw ang nilalang na yon, na parabang meron siyang nakitang labis-labis niyang ikinatakot. Nanlaki ang mga mata nito at sa hindi malamang dahilan ay umiyak yon ng umiyak.
Nagmamakaawa na ang nilalang na yon na halos lumuha na ito ng dugo dahil sa takot. Huwag po, Manong! Kaawaan mo po ako! Wika ng nilalang. Sino ka, ha? Kaibigan ko pa talaga ang ginagambala mo, ha? Tanong naman dito ni Lolo Ruben na may halong pananakot. Ako si Gibot, kapitbahay ni Juan. Nandito ako sa balete ngayon. Pakiusap, pakawalan mo na ako kung sino ka man. Sagot nito kay Lolo Ruben. Doon ay napagtanto ni Lolo Ruben kung paano nataniman ng nilalang na yon ang pamilya ni Lolo Juan. Ang hindi niya lamang maintindihan ay kung bakit tinalo si Lolo Juan ng lalaking yon. Iniwan kasi ako ng aking kasintahan dahil nagkagusto to kay Juan. Alam kong mabait ang taong to pero wala akong pagpipilian. Dagdag pa nito. Ganun ba? Tanggalin mo na ang mga nilagay mo dito kay Juan habang may oras ka pa. Kapag tinawag ko na ang berdugong kasangga ko, ay doon na magwawakas ang buhay mo. Huwag mong sagarin ang pasensya at awa ko. Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Agad namang iginalaw ng nilalang na yon ang katawan ni Lolo Juan na para bang meron itong inilalaglag. Matapos nitong gumalaw ay merong nalaglag na mga sanga ng puno sa katawan nito. Sinasabayan din yon ng mga dumi ng hayop at mga damo. Halos napanganga sila Lolo Enteng dahil sa kanilang mga nasilayan. Hinding-hindi sila makapaniwala noong mga panahong yon sa kanilang mga nakita. Animoy napaka-imposible talagang magkaroon ng mga ganong uri ng bagay sa katawan ni Lolo Juan. Gawa ng nakasando lang naman yon at nakasuot ng maikling maong. Halos magkakalahating sako ang nalaglag sa katawan ni Lolo Juan na siyang ikinabahala nila Lolo Enteng. Matapos nitong mailaglag ang lahat ng kanyang itinanim, ay nagwika ito ng, Ayan na! Pakiusap! Titigil na ako! Napakarami mo na palang itinanim sa taong to. Isa kang taksil na kaibigan. Alam mong alam ko na hindi lang dyan nag-umpisa ang pagtatanim mo sa taong to. Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Hindi naman nakaimik ang nilalang na yon at nagpatuloy lang ito sa pagwawala. Pero kahit anong gawin niya noong mga panahong yon, ay hindi siya makaalis-alis sa pagkakapako sa kanya ni Lolo Ruben. Ni isang daliri niya ay hindi niya kayang galawin dahil sa lakas ng pamakong ginamit sa kanya. Nang hindi na nakapagtiis si Lolo Ruben, ay doon na niya tinawag ang berdugo upang tuntunin ang nilalang na gumagambala kay Lolo Juan. Mag-iisang oras lang ang lumipas, ay biglang sumigaw na naman si Lolo Juan na para bang meron itong nakikitang hindi kaaya-ayang nilalang. 5 segundo lang ang itinagal nito hanggang sa bumagsak na ang katawan ni Lolo Juan sa sahig. Indikasyon na tuluyan ng nakawala ang sapi. Agar naman ang pagtulong nila Lolo Enteng sa kanilang kaibigan upang makahigayo ng maayos. Si Lolo Ruben naman ay nag-alay ng isang kandila sa kung saan bumagsak si Lolo Juan. Berto, pwede bang kumuha ka muna doon ng maligamgam na tubig? Wika ni Lolo Ruben. Agad namang tinugon ni Lolo Berto ang pakiusap ni Lolo Ruben. Siya lang naman kasi ang nakakaalam sa mga gamit ni Lolo Juan doon sa kanilang bahay. Oh, Rubeno. Wika ni Lolo Berto. Agad namang kinuha ito ni Lolo Ruben at inihipan. Ipinainom niya ito sa mga magulang ni Lolo Juan upang magkaroon na ng malay ang mga yon. Matapos yan ay pinainom din ni Lolo Ruben si Lolo Juan
upang kahit papaano'y manumbalik ang mga lakas nito. Paggising ng mga magulang ni Lolo Juan ay para bang gulat na gulat ang mga yon dahil sa nakahiga sila sa sahig. Hindi na muna sila pinansin ng tatlo, bagkus ay itinuon lang nila ang kanilang mga paningin kay Lolo Juan. Kailangan din kasing mabantayan ito hanggang sa magising dahil sa maaari pa yung masapian ng ibang elemento kung hahayaan lamang. Lumipas ang 1 oras at nagising na nga si Lolo Juan. Halos hindi nito magalaw ang kanyang mga kamay dahil sa bigat ng pakiramdam nito sa kanyang sarili. Ano nangyari? Lasing pa ba ako? Tanong ni Lolo Juan. Hindi na, Juan. Pahinga ka muna dyan. Sagot naman ni Lolo Ruben. Agad namang pumunta si Lolo Ruben sa kinaroroonan ng mga magulang ni Lolo Juan upang magpaliwanag. Si Lolo Enteng at Lolo Berto naman ay nanatiling nakabantay kay Lolo Juan upang kahit papaano'y may makakausap yon. Hindi na ipinagsabi ni Lolo Ruben ang pagkamatay ng kaibigan nito upang hindi na ito gaanong maapektuhan. Marupok kasi si Lolo Juan at madali lang itong maawa sa mga taong ginawan siya ng masama. Pag-alis din ng bahay nila Lolo Ruben, ay sigurado siyang patay na ang nilalang na yon dahil sa berdugong kanyang inutusan. Wala pa kasing ni isang nilalang ang nakaligtas sa mga kamay ng berdugong yon. Kahit gaano ka pa kalakas, kung ang gamit mo pa rin ay kaliwa, ay hindi mo kakayanin ang berdugo. Maliban na lang kung merong kang sinaunang mapaminsalang kaalaman. Matapos magpaalam ng tatlo, ay agad din naman silang bumalik sa kubo ni Lolo Ruben. Mag-aalas 3 na yon ng hapon kaya ang gagawin nila nung mga oras na yon ay walang iba kung hindi ang mag-inuman. Sa kanilang pag-iinuman ay natalakay ni Lolo Ruben kung bakit niya hinigaan ang simbolong kanyang inukit sa lupa. Ayon sa kanya, na isa yung uri ng pagtawag sa mga nilalang na gumagambala. Pamamaraan niya yon upang sapilitang papasukin ang mga ito sa katawan ng kanilang biktima. Wala din kasing pagpipilian ang mga yon kung hindi ang pumasok. Kung magmamatigas silang sanggain ang ritual na yon, ay maaari nila itong ikamatay. Ayon kasi kay Lolo Ruben, na ang pakiramdam ng mga mangkukulam kapag ginagawan sila ng ganoong uri ng ritual ay para silang isang maliit na langgam na pilit inaapakan hanggang sa tuluyan na silang mapisa. Kaya ang karamihan sa mga ito ay walang ibang pagpipilian kung hindi ang pumasok sa katawan ng kanilang biktima. Isang mabisang paraan sa paghanap ng mga gumagambala sa isang tao. Malapit na ang Pasko, Berto. Ano kaya ang pwede nating gawin? Tanong ni Lolo Ruben. Oo nga, Teng, no? Siguro, pagpaplanuhan na lang natin yan ng maigi, Ben. Sagot naman ni Lolo Berto. Naging masaya naman ang inuman nilang tatlo noong mga panahong yon. Kahit nag-aalala sila Lolo Enteng kay Lolo Juan, ay panatag naman ang loob nilang gagaling ngayon. Kailangan lang kasi ni Lolo Juan ng pahinga upang tuluyang maghilom ang sugat na natamo ng kanyang kaluluwa. Napagpasyahan din ng tatlo na palagi itong bibisitahin upang malaman ang kalagayan nito sa bawat araw na dumaraan. Sumapit ang 6:00 ng gabi at nagdesisyon na ang dalawa na umuwi. Bale, ihahatid na naman sila ni Lolo Ruben dahil alam niyang maaaring maligaw ang mga yon kung hindi niya ito sasamahan. Habang naglalakad sila sa palayan, ay biglang nakita na naman ni Lolo Enteng ang paliguan ng kalabaw. Dahil sa kalasingan, ay lumusong ito na parabang isang lawa ang kanyang pinapaliguan. Agad namang hinatak ito ni Lolo Ruben
upang hindi ito tuluyang maging taong putik. Yun din ang dahilan kung bakit palagi niyang sinasamahan ang mga ito papauwi sa kani-kanilang mga tahanan. Tao po! Andito na ho mga binata nyo! Wika ni Lolo Ruben habang kumakatok sa bahay nila Lolo Enteng. Agad namang pinapasok ng magulang ni Lolo Enteng ang dalawa upang doon na patulugin. Nakagawian na kasi ni Lolo Berto na doon matulog tuwing lasing sa kadahilanang ayaw niyang mapagalitan ng kanyang ama. Lumipas ang ilang buwan at sumapit na nga ang piyesta sa lugar nila Lolo Ruben. Bilang lugar ng mga antingero ito noon, ay hindi maiiwasan ang patagisan ng mga karga sa kanilang nayon. Naroon lahat ang mga kilalang manggagamot at antingero upang maging saksi sa gagawing patagisan ng mga karga. Kahit ang ibang taga-baryo ay nakidayo na rin upang ipamalas ang kanilang kaalaman tungkol sa lihim na karunungan. Ben, sumali ka na! Kayang-kaya mo yan! Pag-uudyok ni Lolo Enteng. Ganun rin ang ginagawa nila Lolo Juan upang mapasali dito si Lolo Ruben. Ilang araw ang ginawa nilang pag-uudyok rito hanggang sa napapayag na nila yon. Labis-labis ang tuwa ng mga magkakaibigan dahil makikita nila si Lolo Ruben na ipapamalas ang kanyang galing sa harap ng karamihan. Sumapit ang gabi ng mismong piyesta at doon na nga nag-umpisa ang pagtatagisan ng kanilang kaalaman. Si Lolo Ruben noong mga panahong yon ay walang dalang kahit na anong mga medalyon sa kanyang katawan. Napakaraming mga taong nakapila sa pagtadtad sa kanilang mga katawan gamit-gamit ang bolo. Nakakatakot ang ganoong uri ng pakikipagtagisan dahil maaaring bumaon ang napakatalas na bolo sa iyong likuran kung mahina ang iyong karga. Meron na silang nasisipat na mga antingerong naroon na halos bumaon na sa buto nila sa likod. Ang bolo na kanilang hawak dahil sa lakas ng pagkakapalo ng mga ito. Ang tanging hindi lang pinilahan ng mga antingero na balakid ay ang paghiga sa apoy at pagkain nito. Kung sino kasi ang makakagawa nun, ay tiyak siya na ang panalo. Hindi basta-bastang apoy ang hihigaan mo dahil sa mga bakal at uling na bumabaga ang naroroon. Kapag iniwan ka ng mutya mo o kapag hindi ka nanalig sa karga mo, ay maaari mong ikamatay ang paghiga rito. Halos lahat ng mga antingero na naroon ay puro dasal na ang kanilang ginagawa. Pagtaas ni Lolo Ruben sa kanyang baluti, ay biglang tumigil ang lahat at napatingin sa kanya. Ang iba nga sa mga antingerong naroon ay halos mapadapa na sa lupa dahil sa gulat at pagkamangha kay Lolo Ruben. Nang makita ni Lolo Ruben na pinagtitinginan na siya, ay agad niyang inalis ang kanyang baluting ikinarga. Pasensya nating, pero manonood na lang tayo. Wika ni Lolo Ruben. Okay, hanggang dito pa lang yung sinesend sa atin. Kapag meron ng 34, gawin ka agad natin. Ang masasabi ko lang tungkol dito sa 33, talaga namang nakakalungkot. Kasi isipin nyo, 5 taon na lang ang itatagal ni Lolo Ruben mula sa eksenang to. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.